Ang sarap. Sige, sige pa. Ayan guys, titikman na natin yung okoy na madaming malunggay. Ayan. Yan. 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 Wah. Bango. Then, may ginawa ko suka. Yan. Okay. Ang sarap. Ang sarap nga. Promise, ang sarap. Crunchy, tapos soft yung loob. Sobrang flavorful. Sarap. Mura lang to, tapos yung malunggay, ayun o, yan lang kami kumuha. Daming malunggay, kaya sobrang daming malunggay dito. Ang sarap, masustahan siya, mura, tapos sobrang sarap, walang masabi. Try nyo din to. Try ko sa kanin. Hugas ako kamay ah. Ang sarap. Pwede din sa ketchup. Piling ko masarap din siya sa ketchup. Kaya mas gusto ko yung suka. Sarap. Bawal ako iba masabi kung di masarap. Kasi masarap talaga. Kaya nyo kayang gawin para malaman yung sinasabi ko.